Isinailalim po sa acceptance testing ang isang shredder machine na ipagkakaloob po ng Department of Agriculture sa Mangaldan Bantayan Farmers Association Incorporated noong Martes, Mayo 5 sa Barangay Bantayan. Bilang bahagi po yan ng protocol na makalipas po ang isang buwan mula nang maipamahagi ang nasabing kagamitan. Sa isinagawang testing, umabot sa 750 na kilo ng young coconut husk o yung bunot ang naproseso gamit ang naturang makina upang masuri ang kakayahan at kalidad nito bago tuluyang magamit ng asosasyon. Matatandang ipinagkaloob ang shredder machine sa asosasyon noong Abril at ang acceptance testing ay bahagi ng proseso upang matiyak ang maayos nitong operasyon at benepisyo sa sektor ng agrikultura. Hinikayat naman ang iba pang mga asosasyon at kooperatiba na makipag-ugnayan sa Municipal Agriculture Office upang malaman ang mga kinakailangan pang kahalintulad o mga kinakailangang proseso at requirements para sa mga kahalintulad na tulong na makinarya mula sa ahensya. IFM News. IFM News. IFM News.